Tago niyo na lang ako sa pangalang Bonnie. Ang dalawang stories na ikukwento ko sa inyo ay nangyari dito sa barangay namin, dito sa NCR. May mga naririnig-rinig na akong sabi-sabi na mga aswang daw ay hindi lang daw sa probinsya nagpapagala-gala, pati na rin daw dito sa Metro Manila. Ako naman, wala naman akong pakialam kasi nga wala naman akong naririnig na aswang sa barangay namin. Hanggang sa nangyari nga itong dalawang kwento na isi-share ko sa inyo. Ang unang story ay nangyari sa 7th Street ng barangay namin. May matandang nakatira doon at barong-barong lang ang kanyang tirahan. Minsan, dinalaw siya ng apo niya para bigyan siya ng gamot. May sakit din kasi yung matanda. Kinabukasan, natagpo ang walang buhay na yung matanda. Expected na yun kasi malala na talaga yung sakit ng matanda eh. Ang nakakapagtaka lang, bakit wala na yung kalahati ng binti at hika niya? Ang sabi ng mga pulis, baka kinain daw ng daga at dahil nga may nararamdaman na yung matanda kaya hindi na nakalaban sa mga daga. Pero ibang paniniwala ng mga kapitbahay namin. Ang sabi nila, inaswang daw yung matanda kasi nawawala na rin ang atay nito. Ang pangalawang story ko ay nangyari din sa same street. Isang gabi, may isang buntis na kapitbahay namin ang nagsisisigaw. Ang sabi niya, meron daw wakwak sa bubong nila. Pinuntahan naman sila ng kalalakihan at napansin nga nila na may tumatakbo sa bubungan nila. Kaya hinabol naman nila. May nakasalubong silang isang napakalaking aso. Binato naman yung aso ng isang lalaki. Pinagsabihan siya ng kasamahan niya na hindi yan ang target nila. Ang sagot ng lalaki, pare, aswang yan. Tumakbo na yung malaking aso, papalayo sa kanila at hinabol naman sila ng mga kalalakihan. Habang hinahabol nila yung aso, may isa pang asong dumating na napakalaki din at tumakbo din papalayo mula sa kanila. Dahil sa sobrang bilis ng dalawang aso, hindi na yun naabutan ng mga kalalakihan. Kinabukasan, napansin na lang ng mga taga-barangay yung mag-asawa na nag-alsa balutan at parehong sugatan. Yung mag-asawang yon ay kapitbahay ng buntis. Inisip na lang ng mga taga-barangay na baka natakot kasi nga kalapit lang nila yung bahay ng buntis kung saan nakita yung wakwak. Pero nung umalis ang mag-asawa ay wala na rin ang wakwak at wala na rin malalaking asong pagala-gala sa aming barangay. Ito nga pala, isang gabi bago mamatay yung matanda, ang mga tambay sa amin ay may nakitang malaking asong pagala-gala dun sa gilid ng barong-barong. Hindi naman nila pinansin kasi akala nila normal na aso lang. Ang hindi nila alam, isa pala yung aswang. May kumakalat sa lugar namin na chismis na meron daw nakatirang aswang sa bahay na 2 kalye ang layo sa amin. Nagkaroon ng sagala sa amin last May at kabilang ako sa choir. Naglalakad kami sa parade habang kumakanta. Biglang humigpit ba naman ang hawak sa akin ng kaibigan ko? Kulang na nga lang maputol yung sirkulasyon ng dugo ko sa braso ko. Turo siya ng turo sa taas. When I look up, may nakita akong napakalaking ibon. Lahat ng tao sa choir nakita yon. May isang lalaking ang nakapagsabi sa amin na nanggaling daw yun sa puno ng niyog. Malabong ibon yun kasi sobrang laki niya. Sinundan na lang namin ng tingin ang creature at natapos naman ng matiwasay ang parade dahil hindi naman kami ginulon ng creature na yon. Isa pa, kaming nasa choir lang naman ang nakakita. Simula nun, lagi na akong may katabing bawang sa pagtulog ko. Dito sa hometown ko sa Samar, kasama ko yung tita ko na buntis pa sa panganay niya. Teenager pa lang ako noon at nakiusap naman yung tita ko sa mother ko na samahan siya para nga naman may katulong siya habang siya ay nagdadalang tao. Hirap na kasi siya kumilos dahil kabuwanan na niya.
Nung gabing magkasama kami, pareho kaming nakaramdam ng kilabot. So, sumilip ako sa isa sa mga butas ng kubo. May mga nakita kong itim na aso na may mga pulang mata at nakatingin sila sa direksyon kung saan nakapwesto ang tita ko. Ako at si Tito ay may narinig na parang gumagapang sa bubungan ng kubo. Kaya ang ginawa ng tito ko ay kumuha siya ng malaking itak at sibat na gawa sa kahoy. Nung tiningnan ng tiyo ko kung ano yung naglalakad sa ibabaw ng bubungan nila, nakita niya ay isang napakalaking pusa na may mga pulang mata. Kahit nanliit ang tito ko sa laki ng pusa, sinugod niya ito ng itak. Nung lumayo ng palayo ang pusa, nagbago ang kanyang itsura. Mas lalo pa itong lumaki at naging isang halimaw na may malalaking pakpak. Lumipad ito papalayo sa kanila at hindi na muling nagpakita pa. Kalaunan, naipanganak naman ng maayos ng aking tita ang aking pinsan dahil hindi na muling nagpakita pa ang mga aswang. Ang kwentong isi-share ko ay kwento ng lola ko nung nabubuhay pa siya. During that time, pinagbubuntis pa lang niya ang tito ko. Nakatira siya noon sa bahay namin sa Pangasinan. Habang nananahi siya gamit ang makina, may narinig siyang kaluskos sa may bubungan. Nagulat siya kasi mag-isa lang siya sa bahay at pinagbubuntis pa niya yung tiyo ko. Nung nawala na yung kaluskos sa bubungan, pinagpatuloy lang niya yung kanyang pananahi. May naramdaman siyang parang sinulid na dumidikit sa binti niya. Tinatanggal naman niya yung sinulid pero bumabalik ulit. Dahil nairita na yung lola ko, kinuha niya yung gunting at kinupit na niya yung sinulid. Laking gulat ni lola nung may narinig siyang napakalakas na sigaw sa ibabaw ng bubungan niya. Parang may narinig pa siyang tumalon mula sa bubungan. Pagsilip niya ay may nakita siyang malaking baboy na kulay itim na parang tumitilipad dahil sa sakit na kanyang nararamdaman at tumatakbo papalayo sa bahay nila. Nung tiningnan niya yung sinulid, doon niya na napansin na para pala siyang mahabang dila. Ang isi-share kong story sa inyo ay hindi ko karanasan. Karanasan ito ng father ng katrabaho ko dito sa Amerika. Amerikano yung co-worker kong yon. Itago na lang natin siya sa pangalang Daniel. Di nga ako natakot sa kwento ni Daniel, bagkos na aliw pa ako. Biruin mo, isang Amerikanong nagka-interes sa mga storyang aswang ng Pilipinas. Anyway, ito yung storya niya. Isang Vietnam War veteran ang father niya at nag-i-stay pa siya noon sa Subic. Isang gabi, naglalakad yung father niya sa area na maraming halaman. Habang naglalakad siya, nalaglag bigla yung daladala niya. Di ko lang sure kung ano yun. Tapos, pinulat ang father niya yung nalaglag at napatingin siya sa parteng kanan niya kung saan may malalagong halaman. May nakita siyang 2 pares na paa. Noong tumayo siya, ini-expect niya na meron siyang makikitang nakatayo doon. Pero wala namang ibang tao bukod sa kanya. Sinilip niya uli ang ilalim ng halamanan at andun pa rin ang isang pares ng paa na nakatayo pa rin. Bigla na lang niyang naalala yung mga kwento ng mga Pilipino tungkol sa manananggal. Nagtatatakbo sa takot ang father niya. Sa takot na baka biglang bumalik yung manananggal. Shoutout po sa mga subscribers at mga nanonood. Siklistang Kalbo, Los Hermanos, Agila Acosol Crema, Music Vibes, Jacob Abdel, Music Party. Nagpapasalamat po ako sa Pinoy Exchange Forum sa pag-share po nila ng kanilang horror stories. Credits din po kina Mimnosin, The Fly, Kruger, Triglyceride, Bornica.
Kung gusto niyo pong magpadala ng mga nakakatakot na stories, either fiction po o kaya naman po ay based po sa totoo niyo pong experience, pwede niyo pong ipadala sa THS Tagalog Horror Stories at gmail.com. Maraming salamat po sa pakikinig!